Magandang araw mga kaibigan, kumusta po kayo? Sa video na ito ay update ko kayo sa missing na Cessna Aircraft 340 na umalis sa Bicol International Airport na patungo sana ng Manila. Mga kaibigan, ano na nga kaya ang nangyari sa Cessna 340 na nawalang bigla sa contact ng mga control tower? Pero bago yan mga kaibigan, kung kayo po ay bago lang sa ating YouTube channel ay pakipindot na ang like, subscribe, at pakipindot na rin ang notification bell para update kayo sa ating mga susunod pa na video. Kakapasok lang na balita mga kaibigan, mula sa aerial footage ng mga rescue particular ng Philippine Air Force, ay may nakita silang isang imahe na angkop sa hitsura ng Cessna Aircraft 340. Subalit hindi pa ito maabot ng mga land rescuer sapagkat una ay hindi maganda ang panahon at pangalawa ay malapit ito sa crater ng Mayon Volcano. Sa estimate nila ay nasa layo itong 2 kilometers sa crater ng Mayon Volcano. Kung kaya pahirapan ito marating sapagkat pasok ito sa 6 km radius permanent danger zone. Sa kasalukuyan ay nasa alert level number 2 ang Bulkan Mayon. Kung kaya magiging pahirapan pa at palaisipan sa mga rescuer ang pagpunta sa lugar na ito. Ipinagtataka naman nila kung bakit sa kabila ng no-fly zone na ipinapatupad sa tapat ng Mayon Volcano ay kung bakit napapunta doon ang eroplano. Ayon naman sa Civil Aviation Authority o CAAP, hindi pa nila ay kino-consider na ito na nga ang nawawalang Cessna Aircraft 340 hanggang hindi pa nila magsubaybay sa mga panibagong update sa nawawalang Cessna 340 aircraft. Salamat po sa inyong patuloy na pagsuporta sa ating munting channel. Hanggang sa muli, goodbye, God bless po.